Lalati aba guys. Parot nak man ti aba sa suti dami. Tingin. Ay nangata ti mayat na dayto. Ay dayto siya. Tapos naga makaparot niya. Makaparot ang hata. Makawag mo ti energy. Although kalalaing ko. Makali maparaw. Yun. Wala ka lang kaya maparot. Ayun. Ano natin? Gabi. Baka gut ni mama. Handa mo nga nagparot na. Kunin mo yung kutsilyo yan. Nakati stainless nga ako ah. Puro stainless ti alam. Tanong dagman siya. Bon. Pakita yung ti aba guys. Ubing pa'y gamin tayo ito. Paadwan ka lang ni mama. Yung mamang kong pinarutol. Ngati ilaw ko to, gitaan, dry tinapa. Adi ko ni mama ti ginataan. Sure ka? Magladi na talaga ti ginataan makan. Lubang. Yun. Butis na yun. Ay, nag-run dito. Saan na ito? Kami digdos na. Awan. So, basta dito, kalutong siya. Tudok pa lang tanong na nagdudog. Iluto kong guys yay ko. Aba, gisa tayo parang iti. Layakan bawang. Ako kabila yung dry tinapa. Ako susok biyay. Hayaan natin hanggang umres. Hindi ko alam ang Tagalog niya. Basta umres. A few moments later. Naluto tayo aba tayo. Himas. May kayo mga